Sa'yo ba ito, boss? Ha? Sa'yo mayari, ikaw? Ay, si Kuya. Ano nangyari? Oo. Malaking hiwa, hindi obra. Pero Yun, sa... nabulag. Okay. Kumusta mga project? So welcome back sa channel na to. Kung bago ka lang dito, huwag mong kalimutan mag-like, subscribe at i-hit mo na rin yung notification bell para sa mas marami pang projects. Okay, so today magre-review na naman tayo ng isang product. So ano ba itong product na to? Yung White Tiger X2000 Superglue. Distributed by BP Vietnam. Bond, seal, and repair. Yun yung sabi sa packaging niya, no? So sa likod meron siyang directions, technical specs, applications. Ayan. Pero ang mas pinaka-importante sa lahat, keep away from the reach of children. Super fast, strongest bonding, permanent quality, and easy to use. Yun ang sabi nila. So sa video na to, malalaman natin kung gaano talaga ka-super ang glue na ito. Ayan, so tinest natin siya sa iba't ibang surface at applications tulad ng bricks, wood, rubber sole, ceramic tile, glass, saka yung mag handle. Ayan, so saka bakal. So tinest natin yan. Commercials nila, try nating gayahin yun. Tingnan natin kung ganun talaga siya ka-effective. So again, hindi ako expert sa mga ganito. Ginagawa natin to para tignan kung totoo ba yung mga kiniklaim nila sa advertisements nila. Diba?
natin. Obra siya sa ano? Sa kako. Saan tubig? Sa series. Sige, try natin. Obra yun. Ano yung mga puti? Hangin yan. Hangin sa loob yan. Nagbababol sa mga. Ito nagbababol. Pag linang- Pero umano siya. Oo, nahanginan siya. Pero pag nasa loob na ng gulong yan, Oo. yan. Bigyan yan. Bibigay, no? Bigay yan. Pero kung mga maliliit lang, kaya. Yung maliliit na, Bago no? lang, kaya yun. Kahit sa loob na ng gulong. Talaga yan ah. Obra talaga sa Ayaw. kako. Wala talaga, no? Oo. Tapos, sana lang talagang di obra. Dito yung isa. Malaki. Malaking hiwa, hindi obra. Pero Ayun, sa- bulag. Okay. Sa ano,
so andito na tayo sa verdict time. So ano bang husga natin sa X2000 Superglue na to? Okay, so unahin natin yung features niya na super fast. Okay, so mabilis naman siya, depende pa rin sa mga pinagdidikit mo, like yung ceramic tile. Kasi may instructions siya na kailangan mo siya i-press 10 to 30 seconds. So sa super fast, ang grade na ibibigay ko in a scale of 10 yung highest, siguro mga 7. Okay, so number 2 yung strongest bonding. Again, depende pa rin. Merong depende sa tagal ng pagpe-press mo nung dalawang bagay na pinagdidikit mo. So may mga bagay tayo na mas madaling nag-bond. May mga bagay din na matagal. So ang grade sa strongest bonding, siguro mga 4, 5. So number 3, permanent quality. Permanent quality. So nakita nyo after natin pagdikit, tinry nating sirain ulit. May mga tinest naman tayo na hindi naman madaling na sira or hindi talaga nasira at all. May mga tumatagal at maaaring tumagal yung pagkakadikit. Wala tayong masyadong time para tignan yun. Pwede nyo subukan, pwede nyo tingnan sa sarili nyo mga testing kung talagang tatagal siya. Number 4, yung easy to use. Sobrang dali kasi apply mo lang siya. So probably that's 9 or 10. Thanks for watching and stay safe.